na naman sa may salbing may kato. Ninyong papawiin ang inyong lungkat. Okay, good girl. Ano bang gagawin? May challenge ako sa'yo. Hi guys, this is my super beauty. Super beauty pangit, okay? Pangit siya. Okay, good girl. Hi. Ito ang kapatid kong pangit. Kapatid kong inggitera. Ngayon, inanyayahan ko siya na maglaro kami ng tanungan. Pero may twist. Ano yung twist? Halimbawa, may mga random question dito na papahawak ko sa kanya tapos papakita niya sa akin. Halimbawa, nagtanong, sino yung mas maganda? Di ba ako? Siyempre, ako yung gano'n mo. Oo, gano'n. Pak, gano'n. Okay, simulan natin. Simulan na natin. Number 1 na tanong. Okay na. Ano yan? Sino ang baliw? Sino? Ikaw. Next question. Siya po yung mas baliw. Alam niyo na yun. Obvious naman. Number 2. Okay, number 2. Akin na, ano yan? Sino ang bobo? Sino ang bobo daw? Grabe ka daw, matalino. Bobo ka rin. Ay ako, matalino ka. Ano ba? Next question. Sino ang mapera? Ikaw ang mapera. Okay. Next na, next. Sino ang mapera? Sino ang mapera? Ang tanong. Okay. Okay. Sino daw ang habulin? Ay habulin din ako pero siya yung mas habulin. Wala nga ako, Joe. Habulin pa. Sunod. Ano ba yan? Sino mas pango? Pango siya. Ito maganda yung ilang ka. Ang dami-daming tanong. Ano ba yan? Sino mas mas magayaon. Ako ba talaga maganda? Utangin na! Hustisya! Okay, next! Ano ba? Babawin na ako! Sino ang mas... Mamamatay na ako! Babawin na ako! Sensitive yan! Ano to? Sino ang mas madalas uminom? Ganun na ako! Bihira ako uminom! Akin na! Babaw na ako! Sino mas babunganga sa asawa? Bawasan na. Sobrang happy. Ba't palagi ako? Akin na, babawi ako! Sino ang mas maitim ang ulo? Mainitin. Sino ang mas mainitin ang ulo pag walang pera? Ikaw yan! Samad! Para nagsisisi ako sa vlog na to! Bakit laging ako? Sino ang mas malakas kumain? Sino daw malakas kumain? Okay, next. Bakit parang sino ang tamad maligo? Siya!
Okay guys, nahihirapan na akong huminga. Mayo. Sino ang walang pustiso? Wala. Nakahinga rin sa wakas. Okay, next. Sino ang gusto magdapayuke? Ikaw! Pulbuan. Arena. Arena. Sunod. Sino ang mas maputi? Pasalamat, maitim ako. Nagiging lipstick na tong hayop na ka. Sino ang mahilig manlibre? Ito ba? Mabawi ako. Sunod-sunod na to. Sige, ano pa yun? Ha? Wala na. Parang akong naramihan na. Seryoso, wala lang tanong? Nagluluwas na